Dito kami sa... Ano ba yun? Ano ba yun? Yara! Ouch! Ano, huwag kang gumali sa akin. Magaya ka naman eh. Ito kasi, maliit. Hana, ilan yung edad mo? Ilan yung edad mo, Hana? Four. Tingnan nga ako. 4? Yes. 4 na daw. Ibig sabihin, yung 3 niya. Okay. Yung 3 niya ay baliktad. Adi na. 4 yung kay Brent. 4 si Brent. Ito lalaki. Ito si Brent. Siya si Brent. At si Hana. Yan. Girl si Hana. Hindi siya lalaki. Siyempre, may lalaking Hana. Kaya siya. Pinikita ko. Tignan na. Hana, bisan nyo. Ang hina naman mag-vlog. Brent! Hello guys. Ngayon, tuturuan ko kayo kung asan ang aming bahay. Tawag na. Hello guys. Ako si Caitlyn. 6 years old. Hoy! Ito ka pang birthday ko ngayon. Yan. Brent! Pag nga kayong tumakbo, ikot-ikot lang tayo. Hello? Ito yung bahay namin. Yan. Ang bahay. Ito. Hello guys. Ito ang bahay nila Uncle. Bahay nila Uncle Dondon. At bahay nila Taimpen. Saan na dyan rin si Munard? Ngayon, may tuturuan pa rin kayo kung asan ang buong bayan. Hello guys. Ito rin ang... Saan na yan? Ito. Yan ang bahay nila. Hana. Yung pinakita ko. Dito. Ito sila. Diyan na kayo ha. Hello guys. Yun sila. Yan. Nagpa-vlog ako. Andun sila. Hana, Brent! Kata-kita ka na Auntie Janet! Kata-kita Auntie Tayando! Vlog kita! Tara na! Tara! Ngayon, punta kami kay Tayando. Magkikita mo ang tsura. Aha! Ito ang, ito ang bahay nila Pasisar. Yan. Yeah! Yan! At, yeah. Saan ba yun? Malayo kunti pa yung bahay nila Tayando. Malapit na tayo. Ito na. Andito na tayo kila Tayando, diba? Ibang tsura. Oh. Ito siya. Yan. Yan o. Patalumin ngayon sa kanya. Oh yeah! Yan guys. Tatawag ka niya mag-cellphone yung buti. Ay! Marunong ka na ako. Tatawag siya. Brent, bago may hulog yung cellphone ko ha. Ay, oh, tama. Ito yung tsura. Ang bayan Yan, yung nakita ko yung kanina yung si Pasisar yun. O, si Pasisar yung kumakain. ay kakain. Ito, yung bahay nila, Pichinig. Na, balik na tayo. Hoy! Dito ka! Brent, tawag ka. Tawag ka. Anan! Hello guys. Ito talaga ang